Police Report. Samantala, arestado naman po ang tatlong mangingisda sa Alaminos City matapos po na mahuli sa aktong gumagamit ng iligal na aparatos sa panghuli ng isda sa dagat. Sa isinagawang seaborne patrol ng Alaminos CPS at Philippine Coastguard Alaminos City, naaresto po ang mga naturang suspek matapos na mahuli sa akto na gumagamit ng air compressor bilang breathing apparatus upang makapangisda sa sakop ng karagatan ng lungsod. Nakumpiska sa mga suspek ang hose para sa compressor na nasa higit kumulang ng 50 metro, 2 pares ng yapak at fishnet, compressor at iba pa ang kagamitang pangisda. Nasa ilalim na ng kustodiya ng Alaminos City Police Station ang mga suspek habang inianda ang mga walang kasong isasampa laban sa mga ito. IFM News. IFM News. IFM.